Hello mga kaibigan, para sa araw na ito ay tuturuan ko kayong magsalita ng salitang Ilocano. Ito ay ang mga commonly asked questions or palagi nating tinatanong sa pang-araw-araw. Una, kumain ka na? Nangankan? Nangankan? Anong inulam mo? Anya ti sindam? Anya ti sindam? Anong ulam? Anya ti sidaen? Anya ti sidaen? Saan ka pupunta? Papanam. Papanam. Saan ka galing? Naggapuam. Naggapuam. Saan ka na? Or asaan ka na? Ayan mon. Ayan mon. Saan ka nagpunta? Napanam. Napanam. Saan mo gustong pumunta? Sa dino ti kayat mo nga papanan? Sa dino ti kayat mo nga papanan? Kailan ka uuwi? Kaano ka agawid? Kaano ka agawid? Kailan ka babalik? Kaano ka nga agsubli? Kaano ka nga agsubli? Saan mo nalaman? Nakaamuam. Nakaamuam. Ilang taon ka na? Mano taon mon? Mano taon mon? Sinong kasama mo? Sino kaduam? Sino kaduam? Bakit ka umalis? Apay ta pumanaw ka? Apay ta pumanaw ka? Kailan ka babalik? Kaano kang agsubli? Kaano kang agsubli? Bakit ang tagal mo? Apay ta nagbayag ka? Apay ta nagbayag ka? Kailan ka pa dumating? Kailan ka pa dumating? Kaano ka pa'y nga sumangpet? Kaano ka pa'y nga sumangpet? Alam ba ng mga magulang mo? Ammo ba tinaganak kanyam? Halimbawa, alam ba ng mga magulang mo na nandito ka? Ammo ba tinaganak kanyam nga andatoy ka? Ammo ba tinaganak kanyam nga andatoy ka? Kailan ka aalis? Kaano ka nga pumanaw? Kaano ka nga pumanaw? Papasok ka na? Sumragkan? Sumragkan? Uuwi ka na? Uuwi ka na? Agawid kan? Agawid kan? Saan ka nagtatrabaho? Saan ka nagtatrabaho? Sa dino pagubobraam? Sa dino pagubobraam? Anong oras ang uwi mo? Anong oras ang uwi mo? Anya nga oras ti awid mo?
Anya nga oras ti awid mo. Anong kasalanan ko? Anya ti basol ko. Anya ti basol ko. Bakit ang tagal mo? Apay ta nagbayag ka. Apay ta nagbayag ka. Saan ka nakatira? Paggigyanam. Paggigyanam. May asawa ka na? Adda asawa mon? Adda asawa mon? Kailan ang kasal mo? Kaano ti kasar mo? Kaano ti kasar mo? Kailan ka mag-aasawa? Kaano ka agasawa? Kaano ka agasawa? Pabili nga. Pagatang man. Pagatang man. Ikaw na muna. Ikaw na muna. Sikapay lang. Sikapay lang. Halika na. Halika na. Umaykan. Umaykan. Alagaan mong mabuti. Aw-awirem nga nalaing. Aw-awirem nga nalaing. Ati ko mga video kat makatulong tanong masursuruan kayo nga agsao or makaawat ti panagsarita ti Ilocano. Hanggang dito na lang guys at salamat sa suporta. Salamat sa panonood at sana abangan niyo po ang aking mga next video. Maraming salamat po.